Hello mga mamamayang, nandito po tayo ngayong araw na ito at magluluto po tayo ng tortang talong. Meron po akong bisita, si Mama Yeps po uli. Hello po Mama Yeps. Hello. Gagawa tayo ngayon ng tortang talong. Ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin. Siyempre po, unang-una gagamit tayo ng talong. Tsaka itlog. Gagamit din tayo ng sibuyas na puti. At tsaka kamatis, spring onions, at yung pampalasa natin, durog na paminta at saka asin. Yan lang po. Yan. So, una nating gagawin ngayon, iihawin muna natin tong ating talong. Iihaw na po natin yung ating talong. Ayan. Kailangan natin dito yung maluto yung ating talong para matanggal yung balat kasi hindi natin isasali yung balat. Yung laman lang ng talong yung gagamitin natin para sa ating torta. Antayin natin siyang maluto. Kailangan titingnan-tingnan mo para hindi masunog. Para pantay-pantay yung luto niya. Babalik-baliktarin mo. Pag luto na yung kabila, babalik-tarin mo na naman. Ayan, natapos ko na pong iihawin tong lahat ng ating talong. Palalamigin muna natin to, tsaka pagkatapos tatanggalin natin ang balat niya. Ayan na po mga mamamayang, pagkatapos pong mabalatan ng ating talong. Ganyan na po ang magiging itsura niya. Ngayon po, isusunod natin. Kukuha lang tayo ng bowl, malaking bowl na paghahaluan itong ating ibang mga sangkap. Pagsama-samahin lang natin itong lahat. Yan, ito. At ilalagay natin yung ating itlog. Yung dami ng iyong itlog, depende yan sa dami ng talong na gagamitin mo. Ito, yung ilalagay ko 5 itlog. Kasi marami-rami yung talong na naihaw ko. Sunod natin, lagyan natin ng paminta. At saka asin. Nang hahalu-haluin. Ngayon naman, ipa-flatten po natin tong ating talong. Ganito lang po, gagamitan natin ng tinidor. Idiin nyo lang siya ng ganyan para makuha nyo yung anong gusto nyong hugis ng yung talong na gagawin. Pwede na ring ilagay natin dito. Sausaw natin dito sa ating itlog. Yan po, mainit na po yung mantika natin. Ilalagay na natin ngayon yung ating talong. Ayan, dahan-dahan lang po natin ilagay. At saka dapat po mahinang-mahina lang po yung apoy para hindi siya masusunog kaagad. Ayan. So, lalagyan natin ng kaunting mga sangkap na mga sibuyas, at saka kamatis para mas lalong sumarap. Pag mag-golden brown na yung ilalim, babalik ta rin natin. Ayan, pag makikita nyo na nag-golden brown na yung gilid niya, so pwede na natin yung babalik ta rin. Dahan-dahan lang po. Ganito po yung pag, natin, baliktad. Yan.
Ganyan lang. Ang galing. Yan, luto na po yung nasa ilalim na part. So, hahanguin na po natin po siya ngayon. Wow. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating tortang talong. Maraming salamat po kay Mama Yeps. Pero umuwi na po siya. Sana po nasundan ninyo ang ating paggawa ng tortang talong. Sana po mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!